Good afternoon guys, uh, good noon na pala, good noon pala So andito tayo sa ating greenhouse farm Ayan, so magkita nyo dyan so, at, uh, Tapos na tayo maglikpit sa ating uh, vinyl or plastic na cover Tapos uh, ang gagawin natin ngayon ay um, ating uh, i-cultivate ng isang bisis, yung ating uh, soil. Ito yung gagamitin natin, ito yung hand tractor Kasi pag uh, malaking tractor gagamitin natin dito sa loob ay hindi po kakasya dyan sa ating daanan So, lapto yung adjustment kasi sa roofing natin. So, ayan, at uh, ito gagamitin natin yung tractor na ito. Ito po yung napakahirap na uh, tractor guys, para sa mga uh, medyo may edad na. Uh, hindi po ito, uh, talaga pang all uh, days. <laughs> kasi, <laughs> ano ito eh, talaga mabigat. Uh, it's very hard to maneuver tapos uh, kailangan mo talaga ng uh, puwersa so advice ko yung mga bata-bata lang gumamit ito kasi uh, hindi masyadong ma kasi stressful kasi ito guys pag ginamit natin so ayan at uh, malakas-lakas rin ito mayroon uh, meron siyang uh, horse power na taglay na kayang-kaya niya maging uh, kasi rotary po ito guys hindi po ito plow yung uh, desk type Uh, bleed type po ito yung kanyang uh, attachment. So, ito po yung gagamitin natin, plow dito sa ating uh, uh, greenhouse farm. So, bakit po natin uh, i-cultivate muna bago po natin na uh, lagyan ng uh, soil, uh, yung uh, fertilizer at saka yung ating uh, uh, compost fertilizer, at saka yung ating uh, humus. Ito po kasi guys, ang uh, dahilan kung bakit natin kailangan talaga i-cultivate ng uh, siguro isang bisis lang okay na yon kung uh, nasa field kayo mas mainam talaga na paulit-ulit niyo nga uh, uh, i-cultivate yan bago po natin lagyan ng uh, bago po tayo mag soil preparation o yung kanyang tinatawag na basal uh, soil making so, kasi para po ma-expose yung kanyang bacteria yung mga uh, bad bacteria dyan sa ilalim ng lupa, kailangan po natin i-expose sa sunlight. Uh, nang sa ganun ay ma-sterilize po yan. I yan yung isang paraan para ma-sterilize natin yung ating uh, field. Tapos uh, bago kayo nag-transplant, uh, kinul kinultivate nyo tapos umuulan man maulan. So baliwala rin. So kailangan po i-cultivate muna ng isang beses tapos pa uh, pa nyo para yan po ay magsisilbing sterilization ng inyong soil kapag uh, pagkatapos yung cropping, i-cultivate eh, nyo. Tapos pag uh, hindi pa kayo nagbabasal, i-cultivate nyo ulit. Yan po sa field sa ating uh, taniman bago tayo mag-transplant. So dito sa greenhouse ay wala naman kaka-sterilize lang natin. Naglagay tayo ng chemical dyan, ini-inject natin. So ang gagawin natin ay i-cultivate ng isang beses, hindi po para sa... Uh, ah, siguro may uh, magkunting natira yung mga siguro, bad bacteria, yan. So, expose pa rin natin at the same time, yung kanyang chemical ay i-expose uh, po natin para po masumingaw siya. So, mag-evaporate po siya at ma matanggal, matanggal na siya, matangay ng hangin. So, yan po ang purpose natin sa ating uh, soil. At uh, expose natin ng isang araw o kalahating araw, ganyan, mainit. So, pagkatapos yan, ay pwede din tayo magbasal, maglagay uh, ng uh, fertilizer o anuman man nilagay man, uh, nyo sa inyong uh, soil preparation. Uh, dito sa aking uh, field kasi ay wala po itong uh, NPK, yung synthetic fertilizer. Kasi yung uh, soil dito ay mataas po sa nitrogen, potassium at phosphorus kaya ang, nilag ang ilalagay natin dito ay uh, uh, compost fertilizer at saka yung uh, humus o humin. Yan yung kailangan ng pag ang humus ay uh, may taglay na humin. Uh, yan po ang ilalagay natin yung humin. So yung yumin kasi guys, yan po ang kumaka, uh, ano, kung nag-hold, kumbaga, uh, ang tawag dito, Ino, hinuhold niya yung uh, fertility ng inyong soil. Kaya pang mantagalan po yan, uh, inaano niya, hinuhold niya para tuloy-tuloy uh, po. Kahit uh, minsan lang tayo maglagay dito ng NPK, okay lang po. So no problem. <laughs> so ganyan po ang unang purpose natin para sa ating uh, soil. Uh, cultivation. So, bali ito isang cultivation lang at pagkatapos ito ay wala na. Uh, magbabasal na tayo at uh, mag-cultivate uh, na tayo. I-mix na natin yung ating soil at pagkatapos yan ay mag plating agad tayo. So, ganyan po dito. Ang process ko, paulit-ulit lang, taon-taon, ah, halos ilang taon na yata ito. Mga, say, di ko na mabilang. <laughs> so, ayan. So... <clears throat> Ayan nato, umisahan natin ang pagkultibit nito gamit itong ating hand uh, tractor na kubota. So ayan, ayan lang siguro yung ating uh, ano guys, topic for today. Kung bakit natin kailangan talaga i-cultivate yung ating uh, field bago tayo mag-basal. So iba-iba kasing sitwasyon guys. Kung nasa greenhouse tayo or nasa field tayo, yung uh, open field. So, yung open field talaga guys, ang dami talagang fungus yung mga na natitira sa field natin, pwede lang kung talagang malinis yung uh, field nyo, wala masyadong damo. Kasi yung damo guys, kasi yun, yan yung unang nag-produce ano, eh, ng fungus o mga bakterya. Sila po yung kasi nga uh, kinakapitan ng mga insekto, yung eh, mga uh, fungus na yan at uh, mag, maging courier yan patungo sa inyong mga pananim at saka pag na-infected na yung inyong tanim, tapos umuulan, stagnant stagnant yung water, ayan, magkakaroon yan ng bad bacteria, halo-halo na yung bacteria, so kailangan i-expose muna natin yan. So, ayan. So, dito naman sa greenhouse ay walang yung ulan dito kasi uh, mayroon po tayong uh, uh, ano dyan, plastic uh, cover na hindi po makapasok yung ulan. Pero, yung uh, ano dito ay wala pong uh, pag uh, nilagyan natin ito ng uh, ang tawag dito, yung uh, manure, ay hindi po matatagay kasi yung manure guys may may uh, taglay po yung uric acid yung ihi ng uh, ihi, ihi ng hayop so yung asido guys ay nagpapataas ata pag acidic yung soil niyo ay uh, medyo hindi na po yun uh, mainam sa ating pananim kaya uh, pag nasulob tayo ng greenhouse maglagay tayo ng manure hindi po maulanan dito, kaya hindi po nawawala yung acidic na na taglay niya So, hindi po advisable na maglagay tayo ng iba't-ibang manure sa loob ng ating greenhouse. So, ang gagawin natin dyan ay compost fertilizer ang yung mga naaagnas uh, na, na uh, mga gulay, mga vegetable, mga iba-ibang uri ng pananim. So, ganyan po dito. At yan, at umpisan natin yung ating uh, pagbubungkal.